Ako, mahanap mo na kitang viewers. Hindi pa pumapasok sa akin. Kumusta naman tayo dyan, Kuis? Mag-usap muna tayo, Kuis. Di ba? Linggo ngayon. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Kuis. Magandang maghapon din po sa iyo, Ragaw. Oo. Hanap tayo ng viewers muna. Magandang hapon naman dyan sa inyo. Si Kuis, ano bang kakantahin mo, Kuis, ngayon? Isa sa mga kanta ng mga Six Cycle Mind ba? Upside Down. Sana all. Porinoy, magandang hapon naman po dyan kay Porinoy, all the way from Germany. Magandang hapon po dyan sa iyo, Ma'am Porinoy. I have a special guest here. The name is Francisco Buter. Ayan. Magandang hapon naman dyan kay Porinoy, all the way from Germany. Kumusta naman tayo dyan? Nasa harang pa. Nasa advertisement pa daw, Kuis. Si Porinoy. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Porinoy. And thank you also for joining my streaming tonight with my special guest, si Sir Francisco Buter. Saimi D Vlog, magandang hapon din po dyan sa iyo. Magandang hapon naman po dyan sa iyo. Welcome naman sa aking live streaming. Mali pala dapat applause. Ma'am Saimi D, kumusta mo po tayo dyan? Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Saimi D Vlog. Meron ako guys na special guest dito, si Francisco Buter. Gusto nyo bang marinig guys ang kanyang napakagandang boses, napakagaling niya guys sa mga acoustic song. Ayun. Maraming salamat naman dyan sa iyo, sir, sa pagpapaunlak mo sa aking imbitasyon, di ba, na kumanta dito sa aking stream. Si Sir Francisco Buter. Ma'am Porinoy, here lang hosts, magsaing lang ng kanin. Sige lang po, Ma'am Saimi D Vlog, sarapan mo yung pagsasaing mo dyan, oy. Oo nga. Sir, bibigay ko ang microphone kay Sir Francisco Buter. Habang sumasaing kayo guys, time check tayo, it's 30 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Sige na, sir. Been spending some time thinking I'll be alright. Don't know if I could really make it tonight. Lie awake in the dark, count down then I start thinking about you. Is almost breaking my heart. I don't know where I went wrong or what's going on. Baby, I feel like I'm loveless tonight. Should I stay, should I go? Well, I really don't know. Lately, I've been missing you so. Baby, you don't understand. Our love lies lost, but you're still holding my hand. Oh, and then you walk away just tonight. I want you to stay. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. Ma'am Jody Prost, magandang hapon naman po dyan sa iyo, Ma'am Jody Prost. Welcome naman sa aking live streaming. Every time I hurt you,
what's hurting me too. Don't know if I could really stay here tonight. Tired of thinking of you and everything that you do. Tell me what I am supposed to do. Well, I'm just wanted to say, well, I need you today. Tell me it's all gonna work out alright. Don't know where you should start, but with all of my heart, baby, let me be your lover tonight. Baby, you don't understand. Our love lies lost, but you're still holding my hand. Oh, and then you walk away just tonight. I want you to stay. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. You know, you turn me upside down. You know, you turn me upside down. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. You turning me on, you turn me around. You turn my whole world upside down. Alright, thank you so much. Oh, diba? Ang galing. Thank you naman dyan, sir, sa napakagandang awit na yon. Mga introduction natin. Guys, baka hindi nyo pa kaibigan ang ating ang ating singer ngayon. He is one of a YouTuber also. The name is Francisco Buter. Yung mga hindi pa diyan guys nakakapag-subscribe. Oo nga. Kahit konti lang tayo kasi alam mo sir, tagal akong nahinto sa pag-YouTube and then kailangan ko naman uli mag-restart, o diba? Magsisimula na naman uli ako sa 1, 2, 3, 4. It's totally fine with me. Ayan. And guys, yung mga nandito sa atin, kung di nyo pa kaibigan si Sir Francisco Buter, abay, pakinggan nyo guys. Meron siyang mga original composition niya guys sa kanyang YouTube channel also. Ayan. Thank you naman dyan sa iyo, sir. Wow, Ma'am Jody Prost, magandang hapon naman po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Time check tayo guys, it's 36 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Judy Prost pala? Oo. Uy, Ma'am Judy Prost, anong oras na dyan sa inyo ngayon? Nasa Germany yan, si Jody Prost, alam mo yun, sir? And si Ma'am Judy Prost. Baka ma'am baka hindi mo pa kaibigan ma'am si Sir Francisco Buter. Makipagkaibigan na rin po kayo diyan guys kay Sir Francisco Buter. Bigyan ko kayo guys ng link. You're turning me on. Asan na ba si Nightbot? Nawawala si Nightbot ko. Laban si Nightbot. Ayaw niyang pahuli sa akin kahapon.
Bibigyan ko muna ng ano ng link. Oh, better result. Ilagin ko muna si Nightboot. Ano pa sir ang kakantay natin, sir? Isang awitin para kay Don McLean. Don McLean. Vincent. Vincent. Yun ba yung ano, Starry Starry Night? Yun ba yun, Yes. sir? Yun ba yun, sir? Mhm. Parang ang ganda naman. Sige, sir. Ihataw mo, sir. Habang binibigyan ko ikaw ng link dito kay Nightboot. Starry, starry night. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day. With eyes to know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees and the daffodils. Catch the breeze and the winter chills. In colors in the snow in England. Now I understand what you try to say to me, and how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now. Starry, starry night. Flaming flowers, the brightly blessed. Swirling clouds, the violent haze. Reflect in Vincent's eyes with china blue. Colors changing you. Morning fields of amber grain. With her face and lining pain are soothed beneath the artist's loving hand. Now I understand what you try to say to me, how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now, for they could not love you. But still your love was true. And when no hope was left inside on that starry, starry night, you took your life as lovers often do. But I haven't told you, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Wow. Starry, starry night. Portrait hangs in empty homes. Frameless heads on nameless walls. With eyes to watch the world and can't forget. Like strangers that you've met. The ragged man in the ragged clothes. The silver thorn, the bloody rose. Like rushing broken in the virgin snow. Now I think I know what you tried to say to me, the how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They will not listen, they did listening still. Perhaps they'll never will. Ang galing Alright, naman. thank you so much. Ang galing naman, sir. O, diba? Sana all may mga talent. How to be you, sir. Diba? Ang galing. Bluetooth mode. Ano ba yun? Ano nangyari doon? Bakit may Bluetooth mode yun? Naka-open. Hayaan mo lang yun. Ano bang nangyari doon? Napindot.
Galing naman, sir. Sana makasama ko rin dito sila Kuya Jaime, o 'di ba? Ang gagaling niyan, guys. Sa mga sa larangan ng pag-aawit, pagkanta. Mm. Ay, asan na ba yan? Paste. And ayan. Ayun, okay na yan. Ma'am Judy Pros, nandiyan ka pa ba sa akin, ma'am? May tatanong ako sa iyo, ma'am. Bilis. Oo nga. Kung nandiyan ka pa sa akin, just simply magparamdam ka dyan, ma'am. Oy. Oo nga. Laki na pala ng views mo, sir, dito. Yung empty chair, di ba? Covered by Francisco Butor. 155 views na, di ba? Bilis lang. Ano pa ba? Ma'am, nandito ka pa ba sa akin, Ma'am Judy Prost? Kung nandiyan ka, ma'am, sa akin, magparamdam ka ngayon na, oo nga, parang mumuulang. Yung kinanta mo, sir, yung kanina, ano ba yon? Maganda yon. Vincent. Oo. Vincent yan, di ba? Sorry. Ang dami mong kanta ngayon dyan, sir. Okay lang, tama Sige. lang. Magla-live stream ka ngayon, sir. Pagkatapos ko ng live stream, turuan kita mag-live stream, sir. Ma'am Judy Prost, nandito ka ba sa akin? Kung nandito ka pa sa akin, ma'am, sige na. May tatanong ako sa iyo. Asan ba si Ate Beng Shop Channel pala? Ma'am Judy Prost. Ang mabait nito, sir, si Judy Prost. Alam mo ba yan? Si Judy Prost is nasa Germany ngayon. And si Ma'am Ate Beng Shop Channel. Ano ba yung inspirasyon mo, sir, sa compose ng iyong kanta? Ang ganda ng kanta ang kinompose mo, sir. Ano bang inspirasyon mo, sir? Bale, nangyayari dito sa atin sa sa ating kapaligiran. Sa ating Mga kapaligiran. ngayon na nangyaring talagang sa hirap, talagang naranasan natin. Hindi natin talagang So binase mo ngayon sa kung ano ang kung ano yung experience. experience or nakikita mo sa kapaligiran. Ganun. Ganun ba yan? Ang galing naman. Ang galing mo, sir. Bale, related lang yung mga kahit lambang isa natin, related dito sa kanta nito. Sa bawat isa. Sa bawat isa. Ang galing niyang gumawa ng kanta, guys. As in, napapahanga ako ng isang mamang to eh. Ano pa ba, sir, kakantahin mo sa atin, sir? Habang iniintay natin yung ating mga kaibigan pumasok. Isa sa mga awitin na paborito ko. Kay Dan Fungelberg. Dan Engelbert. Ay, Puhelbert. Fungelberg. Tama ba? Fungelberg. Philippine. Okay. If I could ever see it right and reach your horse to chart, despite the doubt your heart will day you might come to believe in me. The life I lead is not the kind that gives a woman peace of mind. I only hope someday you'll find that you can believe in me. Those other loves that came before mean nothing to me anymore. But you can never be quite sure
and will not believe in me. Too many hearts have been broken, failing to trust what they feel. But trust isn't something that's spoken, and love's never wrong when it's real. If I could only do one thing, then I would try to write and sing a song that ends your questioning and makes you believe in me. Too many hearts have been broken, failing to trust what they feel. But trust isn't something that's spoken, and love's never wrong when it's real. If I could only do one thing, then I would try to write and sing a song that ends your questioning and makes you believe in me. Makes you believe in me. Oh, you can believe in me. Wow, thank you naman dyan sa'yo, Kuis. Oy, Pri, mega love shoutout naman po dyan kay Pri, kay Ma'am Jonas Salundag, ang aking napakatalik na kaibigan. Oy, Pri, lumabas ka dyan, Pri. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Pri. Ni hao. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Oy, Pri, lumabas ka dyan. Bilis, Pri. Oo nga, ipapakilala ko sa iyo si Sir Francisco Buter. Napakabait nito guys na acoustic singer. Kung may mga request kayo dyan guys, pwede kayo mag-request, di ba? Hanggang isa lang na kanta. Oo nga. Oo. Baka pre may gusto kang i-request, dali pre. Pwede siyang kumanta. Oo, pagbibigyan kanya isa lang. Talaga. Oo nga. Maniwala ka pre. Pre, nandiyan ka ba sa akin, pre? Nawala si Ma'am Jody Pros. May tatanong sana ako sa iyo. Sa kanya, napaka-importante sana. Ay, pre! Tuwang-tuwa ka dyan. Ay, Ma'am Judy Pros. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Uy, pre, baka may gusto kang ipakanta dito sa ating Napakabait nito, guys, na Baka hindi nyo pa kaibigan yan, guys, si Sir Francisco Buter. Meron siyang code sa akin na FB1. O, diba? FB1. You can simply visit also his channel. Meron siyang mga original na composition. As in, pakinggan nyo guys, napakagaling niyang gumawa ng kanta. Ganda ng boses all. Sabi ni Pri. Ayun, Pri, baka hindi mo pa kaibigan si Sir Francisco Buter. Tinutulungan ko to sa kanyang YouTube channel also. I want also his channel grow. That past also. Ayan, ganda ng boses all. Ganda ng boses mo daw, sir. Sabi ni Pri, ni Ma'am Jonas Salundaga. Ano ba, Pri, masasabi mo, Pri? Diyan, saan? Salamat. Diba? Sabi ni Sir, I know. Awesome! Diba? Mali pa lang napindot ko, oy. Oo nga. Oy, Pre! Baka may gusto kang request. Sige na, Pre. Isa lang. Pwede naman isa't kalahati, Pre. Bilis. Mga acoustic song, guys. If you wanna hear your song played by my guest, ayan, you can, guys, you can simply request a song. And panoorin nyo guys siya sa kanyang live streaming also. Magla-live streaming siya mamaya-maya. Ayan. D4 Bulabogs. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir D4 Bulabogs. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended channel also. D4 Bulabogs ang
pangalan. May premiere siya 6 p.m. Baka naman guys, patamsak naman ako guys sa premiere ni Deep for Bulabogs. Thank you also for that sweet tamsak, Sir The for Bulabogs. And welcome also in my live streaming together with my guest, si Sir Francisco Buter. Baka naman guys, kaibiganin nyo to guys, si Sir Francisco Buter. Meron siyang code sa akin na FB1. Every time, You and I by Renz Birano daw, sir. Kaya sir. You and I by Renz Birano. Hanapin ko muna yung yung lyrics nito. Oo, hanapin ko muna yung lyrics. You and I by Renz Birano. Lyrics. Ayan. Kaya ba, sir? Pag hindi kaya, sorry ha. Pag hindi kaya, oo nga. Hanap na lang ng iba. Ito, kaya ito, sir. Hindi ko masyado. Oh. You and you'll never say goodbye. Ano ba yun? Ano bang kanta yun? Pre, oy. Hindi ko masyado. Hindi masyado daw pre alam. O, palit na lang. Dan kay Sir Francisco, sabi ni Ma'am Judy Prost, huwag ka mag-alala ma'am, tinutulungan ko to guys, si Sir Francisco Buter, na maano rin yung kanyang YouTube channel. Kung di nyo pa kaibigan guys, si Francisco Buter, you can simply visit also his channel. Meron akong code sa kanya na FB1. Every time na pumasok ka sir sa aking live streaming, whenever you are, or kahit saan ka man sir, na pag pumasok ka sa aking live streaming, i-type mo lang ang FB1, ilalabas yan, ni-put ang iyong code. Ayan, FB1. Ayan. Gaya nito, sir. Ilalabas yan, sir. Ayan. Ayan, FB1. Every time na papasok ka, sir, meron kang code sa akin. And, patamsak naman ako, guys, dito kay, kay Wanted Pusakal. O, diba? Kay D4 Bulabogs. Tamsak. Magtamsak muna ako. Tamsak. Premiere guys, baka naman, patamsak naman ako guys ng premiere ni Sir Deep for Bulabogs. Highly recommended monetized channel also yan si Deep for Bulabogs. Kung di nyo pa kaibigan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan. And simply visit also his premiere and do cast your vote, like votes in his premiere. Ayan. Pre, ano pang iano mo? Baka guys may mga kayo, may mga request kayong kanta habang nandito pa ang ating acoustics sa singer na si Sir Francisco Buter. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, please naman, oo nga, dikitan nyo guys si Sir Francisco Buter. Ako na bahala guys sa inyo kasi naka-open yung account niya dito sa aking laptop. And ako na guys bahala magbalik sa inyo. Sino pa ba? Pre! Dikitan mo to, pre. Dikitan mo ng napakarami. Yung bonggang-bongga, pre, ha? Ang ididikit mo. Oo nga. Ano yan, sir? Himig. Sige, sir. Diba? Ang galing niya. Sana'y buksan ang iyong damdamin, ang himig ay dinggin mo. Ito'y awit na inaalay sa'yo, sana'y maibigan mo. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, awitin sa'yo habang merong tinig. Sa saliw ng aking gitara sinta, hayaan mong awitan kita. Habang buwan ay salit bata pa, mabituin may ningning pa. Oh,
sa'yo habang merong tingin. Ang busis ko ay namamaos na, mga kamay ko'y pagod na. Ang manok sa bukid ay gising na, hanggang sa muling pagkikita. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang merong tingin. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang merong tingin. Alright, thank you so much. Hoy, may mayaman guys. Mega love shoutout naman dyan sa mayaman. Si Ma'am Jody Pros. Ma'am, ang dami ko ng utang sa inyo. Sir, may nagbayad, sir. Oo nga. Yaman. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jody Prost. Namimigay ng kayamanan sa buhay. Ma'am, thank you for that amazing super chat. O, diba? Ang yaman nito. Hoy, ma'am, ang dami ko ng utang sa inyo. As in, super dami ko ng utang sa inyo ni Ma'am Ate Beng. Oo nga, nahihiya na ako sa inyo. Ayan ako guys. Ma'am, thank you for that amazing super chat, ma'am. Ma'am Judy Prost. All the way from Germany. Guys, ang ating super chatter kasi hindi ko mabuksan si Nightbot ko talaga, si Stream Element. Ayan. Nanggagalaite ako kahapon pa kay Stream Element. Kung di nyo pa yan guys kaibigan si Ma'am Judy Prost, all you have to do is to visit also her channel and do connect po sa ating monetized channel account. Napaka-supportive and napaka-generous natin na kaibigan na si Ma'am Judy Prost, namibigay ng kayamanan sa buhay. Aba, akalain mo yon. Ma'am, thank you for that sweet and amazing super chat mo, ma'am. Ibaba ko lang guys ang ating super chatter na si Ma'am Judy Prost. Sana naka-ano sa akin, naka-tawag dito, naka-encode kay Nightbot kasi Stream Element is nawawala sa akin. Ayaw lumabas na Stream Element ko ngayon. HIJK, ayan. Ayan. Enable. Guys, binababayan guys ni Nightbot ang ating super chatter. Please do connect also guys with our super chatter na si Ma'am Judy Prost. And wag na wag nyo guys kakalimutan ang aking guest na si Sir Francisco Buter. Napaka-legit and organic, highly recommended channel also na tinutulungan ko guys sa kanyang YouTube channel also. Please do support guys. Please do support. Napaka-legit and organic na kaibigan nito guys. Huwag kami mag-alala, ako nang bahala guys magbalik sa inyo. Ayan, just enjoy the live streaming mga host, o diba? Ma'am, thank you for that sweet and amazing super chat. Ang yaman ni ma'am. Oh, sana all mayaman. Ma'am, may tatanong ako sa iyo, ma'am. Bakit si Porinoy pala, kahapon, bakit nawalan ng advertisement yung kahapon? Nawalan ba? O talagang naka-premium lang talaga ako? O, naka-premium ata ako. Siguro, nagbalik na naman yung premium ko. Kasi kahapon nawalan siya ng advertisement sa akin. Lahat kayo nawalan kayo ng advertisement. Baka naka-premium na naman ako. Hindi ko lang namalayan. Guys, please do connect with our super chatter na si Ma'am Judy Prost, SCJF. Ayan. Si Ma'am Judy Prost. Walang utang, inaantay ka ni Ate Beng matagal na. Oo nga, kaya nga ma'am, hindi ako nagpapakita. Tapos biglang boom, bulaga. Nambulaga ako kahapon. Nambulaga talaga ako ma'am kahapon. As in, kaya nga hindi ako nagpapakita. Tapos ayun, nakita rin pala. Ma'am, thank you nga po pala dyan ma'am sa inyo. You know what guys, I met some of you. I met a lot of people whom I
I called friends. Hindi po ma'am ako ano, sabi ko nga ma'am sa inyo, every time na tumutulong ako sa isang tao, I didn't mean na nagpapabayad ako, which in fact is honestly, hindi ko ganon kailangan ng pera masyado ganon. But then I I am working hard na makatulong man lang para sa mga nangangailangan, di ba? At least. Oy, pre, thank you also for keeping me in your background, pre. Si Ma'am Judy Prost, guys, binababa ni Nightboot. Mali pala yung binaba ni Nightboot. Oy, ano bang nangyayari sa iyo, Nightboot? Sinisipon na ako, guys. Si Ma'am Judy Prost. Asan na ba yun si Ma'am Judy Prost? Ayan. Edit. Every 5 minutes. Every 5 minutes, ayan, ibababa yan ni Nightboot, guys. Ma'am AG, oy, Ma'am AG, lalabs, andito ako ha, miss you, Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am AG Wargues. Highly recommended monetized channel also. Napaka-legit and organic. Ma'am, na-miss kita. Highly recommended monetized channel na si Ma'am AG Wargues, guys. Oy, na-miss ko to. Napakagaling nitong host, guys. Napakalaking palais dan sa Ma'am AG. Oy, Ma'am AG, ang ganda-ganda nito ni Ma'am AG. Napakaganda nitong guest. At napakalambing at napakabait na si Ma'am AJ. Ay, na-miss ko ikaw, ma'am. Where have you been? How have you been? Ma'am AJ or Grace, Merry Christmas naman dyan sa iyo. Oh, advance. And belated Happy New Year. Ate Beng Shop Channel, nandito na rin sa atin. Ma'am Ate Beng, hello naman po dyan kay Ma'am Ate Beng. Oy, finally, Ate Beng. Isa ka ng ganap na bayaran. Ni YouTube. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ate Beng Shop Channel kasama kaibigan ni Ma'am Judy Prost. Ma'am Judy Prost, hindi mo pa binibigay sa akin yung account na isa. Ano ba yon? Andito lang ako, BG, medyo na busy, lalabs. Happy New Year. Happy New Year, ma'am. Belated Happy New Year kay Ma'am AJ. Ako pala host ang absent kahapon sa live mo. Naglalakad kasi kami. Oo nga po, ma'am. Nag-live ako, ma'am. Tapos nabulaga ako kahapon kay Ate Beng, kasi nga I am not expecting na ganon. Mega shoutout po sa lahat, sabi ni Ma'am AJ Wargues. Eto guys, si Ma'am AJ Wargues meron sa aking code na 8W kung di nyo pa kaibigan yan. And maya guys, ibababa yan ni Nightboot ang ating super chatter na si Ma'am Judy Prost. If you are not yet guys connected with Ma'am Judy Prost, tabay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also. Ang ating super chatter na mimigay ng kayamanan. Pati si Ate Beng Shop Channel guys. Please do connect guys with Ate Beng Shop Channel. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel din yan guys. Si Ate Beng all the way from Germany. Oo nga. Yung mga yan guys, you know what I really mean. You have to make friends with them. And yung aking guys, meron ako guys na special guest dito sa aking screen. Ayun, ang aking special screen ay guest dito si Sir Francisco Butor. Baka naman guys, padikit naman po ako diyan guys. Ako nang bahala sa inyo guys. Ako nang bahala magdikit sa inyo kasi naka-open yung kanyang account dito sa aking computer. Tinutulungan ko to guys na sa kanyang YouTube channel as ikukwentuhan ko kayo guys ng isang napakagandang side nito ni Sir Francisco Butor. Napakagaling nitong composer guys ng kanta. Puntahan nyo yung kanyang channel or just simply click the link na binababa ni Nightboot guys. Ito yung kanyang original composition na inedit niya guys, and then finalize namin, and then binigyan namin ng video. Ayan. Napakaganda guys, as in. Oo nga. Tingnan nyo yan guys. Yung kahirapan na tinatawag, na title guys ng kanyang kanta. Napakaganda. Ano ba yun? Ano ba ang inspiration mo sir nung gumawa ka ng kahirapan na kanta sir? As in. As in, yun na yan. O diba? Sabi ko sa inyo. Base sa experience. Based experience lang. Nangyayari sa atin ngayon. Yung mga, sa ating kapaligiran talaga. Lalong-lalo ngayon sa ngayong panahon ng pandemya, no? Kumbaga, lahat tayo nag-adjust, di ba? Oo nga. Hindi natin alam kung ano talaga ang totoo, kung ano talaga, ito ba talaga ay isang,
Oo, totoo yun sir na pandemic talaga as in worldwide. Oo, buong mundo nag-suffer talaga as in. Mm. Kaya mo nagawa yung kanta. Guys, visit also his channel guys. Si Sir Francisco Buter. Ayan, binababa yan guys ni Nightboot. Ako na bahala guys sa inyo magbalik. Pero sir, kung lulubog lilitaw kami ni Ate Beng, busy lang kami sa aming family. Mahilig kasi maglakwat siya. Mga ibang lahi. Sana all mahilig maglakwat siya. Okay? Oo nga. Isama mo kami ma'am. Pagka maglalakwat ka dyan. Baka naman. Ano pa ba? Ano pa? Uy, ilang oras na ba ako? Naka 40 minutes na pala ako. Sige. Isang oras lang ako, guys. Ma'am, thank you also for that sweet and amazing super chat. Guys, ang ating super chatter, wag na wag ninyong kalilimutan. Si Ate Beng at saka si Ma'am Judy Frost. Walang reply, sir. Nang kunin ko ang email niya, so di ko kinulit. Gusto ko kusa, sir. Walang reply, sir. Nang kunin ko ang email niya. So, di ko kinulit, gusto ko kusa, sir. Sige po, ma'am. Ma'am Jo, nasa Lundaga, keeping us also in her background. Pre, ang laki na ng bahay mo. Sana all. Oo nga. Ano bang ginawa mo? Nangisda ka ng nangisda, pre, Oo nga po, ma'am. Huwag mong pipilitin, ma'am, kapag kaayaw. Kasi masasaktan lang tayo. Oo nga. Baka guys may mga request kayo, gusto nyong kumanta, mga acoustic song. Ang aking guest guys is napakagaling nitong kumanta guys, mga aawit ng acoustic. Kung saan to guys na mabuti nga nahuli ko dito sa may gate namin. Itinali ko muna, sabi ko, "Sir, mag-guest kasi dito sa akin." Napaka-busy nitong tao And abangan nyo guys, pagkatapos ng aking live streaming, magla-live stream si Sir Francisco Buter. Magte-test kami ng kanyang mga awitin guys. It's all about music streaming. Kakanta siya ng kakanta doon sa kanyang live streaming. Solo niya, di ba? Anong oras ba sir? At least mga 6:30, kaya ba sir? 6:30, mga ganon. 6:30 to mga 7:30, mga ganon. Ayun. Abangan nyo po guys, unti-unti nating ipakilala si Sir Francisco Buter at ang kanyang napakagaling na boses guys. Abangan nyo. Napaka-talented na tao. Sana all talented. Mamaya sir, pa-autograph ako sir ha? Sana all. Sana. Oo. Sino ba gusto magpa-autograph yan? Ihihingi ko kay sir. Sir, ano pang kakantahin natin sir? Okay, Joshua Kaditson. Okay. Go. You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I've tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow skies, and my only prayer is that you realize you're always beautiful in my eyes. The world will turn, and it will change. And all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our fill of tears, share sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes.
and there's a line upon my face from a lifetime of smiles. But when the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about it. How time really flies. We won't say goodbye, 'cause true love never dies. You're always beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. Ang galing. Thank you so much. O, diba? Sabi ko sa inyo guys, ang galing na ito eh. Nakakaingit naman sir, ang talent mo sir. Marunong ka ng gumitara, marunong ka pa kumanta, diba? Ayain kita sir mag-video okay, maya-maya ha. Oo naman. Oo. Ako na talaga hindi marunong kumanta. Pero kapag kumanta ako, may bayad yun, sir. Alam mo? Oo nga. Kaya hindi nila ako naririnig kumanta dito May eh. talent din. Oo nga. Ganon, magnegosyo. Pre, magkano na nga pre? Kapag kumanta ako, magkano na nga pre? Yung bayaran natin dyan. Pre. Niloloko ko to si pre. Guys, inuulit ko guys ang ating super chatter na si Ma'am Judy Prost. Kung di nyo pa kaibigan, si Ma'am AG Vargas, kung di nyo pa kaibigan din yan guys, napaka-legit and organic, napakalaking bahay niyan guys ni Ma'am AG, napaka-legit and organic. And yung ating, yung ating guest ngayon, si Sir Francisco Butor, kung di nyo pa kaibigan yan, abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Merong code sa akin na FB1. All you have to do is to click on that link that Nightbot's dropping and do connect po kay Sir Francisco Butor. Napaka-legit and organic. Napakagaling nito guys kumanta as in. Oo nga. Isa siyang acoustic singer. Meron pa to guys na meron pa akong i-invite na mga acoustic singer, yung mga kaibigan ni Sir Francisco Butor. Abangan niyo yan guys. Sana paunlakan din nila ako sa aking imbitasyon na maging guest ko dito sa aking live stream. O diba? Meron akong 2 mic dito. Kailangan ko ba sir mga 3 mic no? O isa lang. Pero ang saksakan kasi nito 2 lang talaga eh. 2 lang mic. 2 lang. O pwede na yun sir. Maya sir, ano bang pakaabang-abang namin na pakaabang-abang na dapat naming abangan sa live stream mo sir? Merong mga awitin ba sir? Mga magagandang awitin, ano ba? Yung live stream? Folk song siguro. Folk song, ayun. Folk song, love song. Folk song, love song. Pwede ba yan? Pwede ba sir mag-request ng love song? Pwede. Count on you. Alam mo yun, ang ganda na kaya yun. Favorite ko yun sir. Oo nga. Pero pag hindi kaya sir, it's totally fine. Alam mo ba yun sir? O ano na lang, On you. stuck on you. Yan, pwede. Pwede. Hanapin ko muna yung lyrics. Bigyan kita sir ng lyrics ng stuck on you. Ayan. Stuck on you. Got this feeling that... Ganun ba yun sir? Stuck on you lyrics. Hanapin ko muna yung lyrics guys. Baka guys may mga gusto sa inyong mag-request ng mga kanta. Habang meron pa tayong oras, meron pa ako guys na at least 15 minutes. Time check tayo. It's 17 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Ayan. Sir, stuck on you. Ayun, maganda to. Sige.
stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Need a friend, and the way I feel now, I guess I'll be you till the end. Guess I'm on my way. I'm mighty glad to stay. Stuck on you. Been up for too long, I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could read around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, leaving on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles and I throw them all away. Is this town really town? I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Need a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Mighty glad to stay. Oh, ang galing. Sino ba yung kumanta niyan, sir? Lionel Richie ba yan? Lionel Richie. Porinoy. Lumabas ako, sir. Bumisita kay Sir Francisco. Ayun. Thank you naman po dyan kay Ma'am Porinoy. O, diba? May nag-subscribe na sa'yo, Sir Francisco Buter. Ma'am, abangan nyo yan, guys. Maya-maya pagkatapos ng aking live streaming. Magla-live stream po siya. Mga 6:30 in the evening, Philippine Standard Time. Abangan nyo, guys, mga kaabang-abang na mga kanta. Pwede kayong mag-request, guys. Pwede ba mag-request, sir, sa yung live stream? Pagkakaya. Ayan, pwede. Pwede kayo, guys, mag-request ng mga acoustic song. Acoustic song, guys, ang kanyang ang gagaling. Basta meron pa yan, guys, na mga kaibigan na sana mapaunlakan ang aking paanyaya na mag-guest dito sa aking live streaming. Ma'am Porinoy, thank you also for visiting Sir Francisco Buter's channel, and I do hope, guys, that you are all enjoying while you are in my live streaming together with my special guest na Sir Francisco Buter. It's 21 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Ano ba? Ano pa ba? Ano pang Asan ba si Pre? Halika dito, Pre. Pre, may tatanong ako sa iyo, Pre. Ma'am Porinoy, ang ating super chatter, guys, si Porinoy at saka si Ma'am Judy Pros, namimigay ng kayamanan sa buhay. Yung mga hindi pa diyang kaibigan, si Porinoy, tsaka si Ma'am Judy Prost, si Ate Beng Shop Channel, and si Pri, si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am AG Wardress. Ayun, makipagkaibigan kayo dyan, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yung mga yan. And yung aking special guest, guys, na si Sir Francisco Buter. Kung di nyo pa kaibigan yan, si Sir Francisco Buter, abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Sir Francisco Buter. Ilan na ba yung subscriber mo, Sir Francisco Buter? Tingnan natin, sir. Dumagdag na ata. Guys, patulong naman ako, guys, kay Sir Francisco Buter. Napaka-legit and organic. Tinutulungan ko to, guys. Meron ko ng 40 subscribers, sir. O, diba? Sana all. Habulin natin ang habulin para marami. Abangan nyo, guys. Pwede ba akong mag-guest din, sir, sa iyong live stream?
Maya-maya. Sige. Mag-guest ako guys. Ayan. Yung mga gustong umakyat guys, kay Sir Francisco Butor, pwede rin umakyat. O, diba? Pwede bang umakyat, sir? Ay, hindi pala. Direkta live. Direct live. Ayan. Si Sir Francisco Butor. Ngayon, pwede na mag-direct ang live kahit wala pang 1,000 subscriber, no? Pwede na ba? Di ba pwede na, pre? Pwede na mag-direct ang live. Kahit wala, ay ano, kapag ay kahit hindi ka pa 1,000 subscriber via phone, nakailang minuto na ba? 55 minutes na lang. Naka 55. 5 more minutes na lang ako guys. O, diba? It's 23 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. 5 more minutes na lang ako. 4 more minutes. Ayan, sir. Ano ba yung mga closing kanta natin, sir? Baka pwede ba ako, sir, bigyan ng closing na kanta? Wag lang lupang hinirang, sir, ha? Oo nga. Oo. Yan. Ito guys ang ating closing song, di ba? Ang galing. I would like to thank you all guys sa mga pumunta dito habang kumakanta si Sir. Pwede ako magpasalamat sa inyo guys. Maraming salamat sa mga bumisita sa aking live stream. And maraming salamat din sa mga sumuporta sa ating super chatter na si Ma'am Judy Prost, si Ate Beng, si Ma'am Adrian Reguez, and si Pri. Of course, I would like to thank also my guest, si Sir Francisco Butor na kumakanta ngayon. Ayan, magbibigay sa atin ng closing song. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with you. Ayan. Maraming salamat naman dyan sa iyo, sir.
Sir, bago tayo magtapos, ano bang masasabi mo, sir? Ano, may gusto ka bang ipanawagan or may gusto ka bang sabihin or pwede mo i-promote mo ang channel mo, sir? Sige na, personally. Bago na gusto mo ng pasalamat dun sa yung nag-visit sa YouTube channel ko. Yan. At yung mga alam na yung nag-click dun sa yung mga videos. Salamat. Mm-mm. By the way guys, Francis Kubuter, huwag niyong kakalimutan. Ayan. Tsaka Si sir. May mga ginawa kong kanta, pero meron pa. Actually, sunod-sunod na gagawin ko. Mm. Yun lang guys. Sa Ayan. ngayon, Sana suportahan nyo guys yung si Sir Francisco Butor. Ayan, si FB1. Ay, ano ba yan? Okay na. FB1 guys, FB1. Every time na papasok ka sir, wag mong kakalimutan sir ha. Kung sakali man na pumasok ka sa aking live stream, nasaan ka man sir, ayun, mag-type ka lang ng FB1, ibababa yan ni Nightbot automatic, ayun, ang iyong link, ayun, FB1. Yun yung Francisco Butor kasi may FB na, ikaw yung una. May FB code na. Kaya nilagyan ko ng FB1 para ibabayan ni Nightbot. Si Nightbot ang aking masugid na utusan dito sa aking live chat. Ayan, every time na mag-type ka ng iyong code is ibababayan ni Nightbot. Ayan, makikita mo yan sir, Francisco Butor, acoustic singer. And then kapag ka-clinic nila yung link na to, halimbawa i-click ko yung link na yan, automatic pupunta yan sa iyong channel. Ayan. Pupunta yan sa iyong channel. Ito yung Ang Kahirapan. Pakinggan nyo guys yung basta pakinggan nyo yung Ang Kahirapan na kanyang kinumpose guys sa sarili niyang composition. Ayan. And abangan nyo guys yung kanyang live stream pagkatapos ng aking live streaming. Suportahan din po natin guys kahit isang oras sir. Ayun, pwede na yon kahit isang oras. Pwede na yon yung live stream. And suportahan nyo guys ang ating kaibigan na si Sir Francisco Butor sa kanyang live stream. At ako po ang inyong lingkod, Uragon. Sir, ano pang may sasabihin ka pa sir? Batiin mo pamilya mo sir, sige na. sige daw. Pwede yun sir. Batiin mo sir. Binabati ko pala yung mga anak ko dyan. Ito yung asawa ko. Ayan. Hello. Dito kami ngayon. Uragon, live stream kami ngayon. Pero mamaya, meron ba? Ayan. Abangan nyo guys. Dito yan magla-live stream si Sir. Si Sir. Thank you so much guys. Sana patuloy-tuloy pa rin ang... Ayan. Maraming salamat sir sa pagpapaunlak sa aking paanyaya. Ayan, sa pagkanta mo dito sa aking live stream. And I do hope na umasenso ang iyong channel. And wag mo sir na wag mo sir tatantana na mag-compose kasi wag mong sinasayang ang talent mo kasi magaling ka doon sir. Hanga ako sa iyo sir. Ayun. By the way guys, gusto ko nang pasalamat pala kay Sir Uragon. Bakit? Ito lang guys, siyang nag-push sa akin dito. Kung paano pa. Dati may rin ako, kaso siyempre, hinaan ako ng loob. Nakilala ko. Sayang naman. Nakakilala kami ni Sir Uragon. Siyang siya nagtulak sa akin para ma-continuous ko yung mga YouTube channel ko. Ayan nga. Thank you Sir Uragon. Thank you. Always welcome sir, always welcome. And ako nga po ang inyong lingkod guys, Uragon, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat and enjoy the rest of the night guys. Bye guys. I love you all. Ma'am, thank you sa mga super chatters, sa mga sumuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo guys. Ako po ang inyong lingkod together with Sir Francisco Butor, ang ating acoustic singer. Nag-iiwan sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. Bye guys.